Hi guys, I am John Ray Pacturanan and welcome to my YouTube channel. So this time, ang pag-uusapan naman natin is the application of the method of virtual work para naman sa mga frames. So sige, simulan na natin class ang discussion. So according dito, the process of calculating the slope and deflection at any point of the frame is just the same to the process for beams. So ibig sabihin class, wala naman na tayong masyadong bagong rules na tatandaan dito. So kung paano nyo sinosolve yung slope and deflection sa beam class using the method of virtual work, ganun din ang gagawin natin sa mga frames. Okay? Kaya lang, ang pinagkaiba lang dito class, since frame ito, may i-consider na tayong horizontal deflection. Unlike sa mga beams class na usually when we say deflection, vertical lang siya. Okay? So sige, the following examples will illustrate the application of virtual work method to solve for the slope and deflection at any point of the frame. So, sagutan muna natin class itong example number 6 na nakikita nyo sa screen nyo. So, this will be my first example regarding sa method of virtual work for frames. So, according dito, consider the frame loaded as shown below. EI o yung flexural rigidity ng AB is 150,000 kilonewton meter squared while the flexural rigidity of BC is 200,000 kilonewton meter squared. Using the virtual work method, letter A, what is the horizontal deflection at C? Letter B, what is the vertical deflection at C? Letter C, what is the total deflection at C? And letter D, what is the horizontal deflection at D? Before ko pala class makaligtaan, move ko lang tong mukha ko dito. So ito yung mismong beam natin, ito yung mismong frame, may 30 kN downward na nag-a-act class sa point C. Okay? Tapos fixed support itong A, fixed connection itong B. So ito yung mismong frame natin with dimensions provided. So sige, simulan na natin to class isolve using our Microsoft OneNote. So punta tayo sa OneNote class. I already paste the slide kung saan nandun yung tanong. So ang unang step palagi sa pag-solve class ng slope and deflection, well of course is computing nyo muna class yung support reaction. So yung A natin is a fixed support. Ibig sabihin it is capable to resist horizontal force, vertical force, and moment. Okay? So in this case, I already solved that before recording this video. So 10 kilonewton per meter to. So 'di ba 10 times 6 is 60. So yung horizontal na 60 pa kanan, kokontrahin siya ni 60 pa kaliwa. And yung 30 kilonewton class na nasa baba ay pababa, malamang 30 kilonewton na paangat. And lastly, yung moment dito ay counterclockwise class na 300 kilonewton meter. Okay? So I hope nagegets nyo yung solution ko dito. Okay? So after natin ma-establish class yung solution yung support reaction, ang gagawin natin dito is i-establish natin yung moment functions due to the reload. Di ba kung maalala mo, yun din class ang ginagawa natin sa beam. Dapat ma-establish muna natin yung moment function moment function because of the reload. So sige, gawin na natin yon, no? Sulat ko lang. So may dalawang parts tayo class ng beam. Meron tayong AB, tapos meron tayong BC. So let's say, i-copy ko muna siya. Ang i-consider muna natin class is yung segment AB. Okay, no? So for segment AB, erase ko lang to. I-copy ko yung mismong picture. Ang medyo mahirap kasi class dito sa frames is yung mag-establish tayo ng mga functions, okay? No, so halimbawa, ito na yung figure natin class na i-consider. So, ikakat mo yung ating portion ng beam or portion ng frame sa AB. Kaya lang, decision mo to class kung alin ang pipiliin mo dito. Yung nasa bababa o yung nasa taas. Okay, no? So, ito yung crucial na part kung paano ka mag-establish ng function. Pero ako, for the meantime, ang pipiliin ko muna dito is itong nasa baba. Okay? So, therefore, ito na class yung iseset ko na value ng x. Okay? So, pag rinedraw ko yan class ngayon, ang kalalabasan ng drawing ko will be like this. Tapos, ito yung fixed support class.
And nandito yung ating loading. Okay? So, sige. Pasensya na. So, ito siya, tapos ito yung loading natin. 10 kilonewton per meter. Kaya lang, itong distance na to class, malamang it has a distance x. So, ang importante is magawan natin to ng moment function. Okay? So, distance x ito. And kailangan isama mo class yung reaction kasi fixed support is nasa baba. So, halimbawa, 30 ito. Tapos, ito yung 60. And lastly, yung moment reaction natin na 300. So, kailangan natin yun idamay class. So, this is 30. At the same time, this is 60. And lastly, this is 100. So, paano ko pala class ilalagay yung moment dito? Well, bahala ka kung gusto mong clockwise or counterclockwise dito. So, ako, halimbawa, ito kasi yung magiging ano natin, basis sa pag-construct ng moment function. So, ako, ang pinili ko class ay counterclockwise moment ang ilalagay ko sa point kung saan ko siya kinat. So, di ba nga, usually, yung point na yun, tinatawag natin yan na point X, point X. Okay? So, I chose counterclockwise. Pero, unlike sa beam class, sa frame, flexible tayo. Hindi class, no, sorry no. Ang gusto ko lang kasi ditong i-point out kapag frame, hindi nangangahulugan na counterclockwise lang to. Pwede mo naman class ilagay na clockwise to. Bahala ka sa trip mo. Nakukuha niyo yung point ko? I hope so, no? So dito, walang problema kung clockwise or counterclockwise ang ilagay mo dito. So let's say counterclockwise muna. Okay? So therefore, ang gagawin mo lang dito is summation moment at x equals 0. So that is clockwise moment equals counterclockwise moment class. So pag in-establish natin, ang clockwise moment natin respecting point x actually isa lang yung 60 kilonewton with the distance of x. Well, the rest ay counterclockwise na class. Even the 100 kilonewton at 300 kilonewton reaction. Nagkamali lang ako ng nasulat dito. 300 pala to class. Okay? So therefore, 60 times x equals 300. Tapos, yung 10 times x, its moment arm ay x over 2. And lastly, capital M ito dahil due to the real load class. So, pag inayos mo to, automatic, ang capital M natin ay equal sa, ilan siya? Magiging equal ito class sa 60x tapos minus 300 minus 5x squared. So ayan, may moment function na tayo class with respect sa AB. Kaya lang itong AB natin class ay 6 meter ang haba niya. So therefore this is from 0 to 6. Okay? So next na i-consider natin class is of course yung another segment, that is segment BC. Okay? So for segment BC, ito siya class, itong tagilid. So sa pagkakataong ito, i-paste ulit natin siya. Tapos, magkakat ka ulit class ng portion sa BC para ma-establish class yung kanyang moment function. So say for instance, no, ito na yung nakat mo. Well, bahala ka na kung ang pipiliin mo ay itong nasa taas or itong nasa baba pala or nasa taas. Pero common sense, halata naman class na mas madali itong nasa taas, no? So, sa frame, masyadong flexible. Mas flexible class ang pag-solve natin. And by the way, yung x class, ang pamantayan natin ng distance na x is always parallel to the direction of the, or along the frame member. So, kung tagilid ito class, dapat yung x natin ay tagilid din. Okay? So, by the way, ang BC natin class, balikan natin sa figure, 4 meters ito, 3 meters, so that must be 5 meters. Tama ba? And in this case, ang gagawin natin class, ang segment BC natin ay dapat from 0 to 5. Okay? So, may iba to class kasi tinitreat natin class yung BC as a separate member kaysa kay AB. Unlike sa beam na dugtong-dugtong yung value ng X, pagdating sa frames, iba. So, dito, kung ang A natin ay 0 to 6, pagdating kay BC, 0 to 5 siya. So, ang pinili ko class ay yung tagilid na portion. So, therefore, pag drawing natin yan ngayon, ganito ang kalalabasan yan. Ito yung point C. Tapos, ilagay natin class yung 30 kilonewton. Okay? So, yung distance x again is yung tagilid na portion. Okay? So, itong tagilid lang. Now,
parang ang ano pa 'no, pangit na lagyan ko pa nung ano, dimension line. So, lagyan ko na lang siya as x class. So, this time, ito na yung point x natin. So, bahala ka kung ang gusto mong i-apply dito na moment ay clockwise or counterclockwise. Ulitin ko, decision mo naman na yun kung anong gusto mong gawin dito. So, halimbawa, gusto kong ilagay na counterclockwise, wala namang problema doon, class. Nakukuha nyo? Again, walang problema kung yung moment dito ay clockwise or counterclockwise. So, nasa decision mo yon. Ngayon, yung inclination class ni BC, importante, actually na-compute ko na yon as 36.87. Paano siya class naging 36.87? Malamang ang opposite ay 3, ang adjacent at 4. So therefore, i-inverse tangent mo lang siya 36.8699 or 36.87 degrees to. So therefore, ang mangyayari kapag in-incline kasi natin to class, automatic, lagay natin to as 36.87 degrees. Bakit napaka-importante nitong inclination na to? Kasi kung titingnan mo class, yung moment arm ni 30 kN, hindi naman class itong tagilid, di ba? Yung moment arm niya ay ito, yung horizontal portion. And this will be equal to x cosine 36.87. I hope nagegets nyo. Kung magte-take ka ng moment with respect sa x, malamang class, hindi naman yung x distance yung kanyang moment arm kasi hindi naman perpendicular doon yung 30 kN. Perpendicular siya dito kay x cosine 36.87 degrees. Kaya, pag nag-summation, moment at x ulit tayo, equals 0, clockwise moment equals counterclockwise. Ang clockwise natin ay isa, that is 30, tapos x cosine 36.87 degrees. So that is equal to yung moment. So siguro pwede nating pasimplihan yon, di ba? 30 cosine 36.87. Ang lalabas dyan ay 24. So 23.99924 tapos x. So therefore, ang moment natin ay 24x. Ayan class, meron na tayong moment function corresponding kay AB, tapos moment function corresponding kay BC. So ano ba yung unang tanong dito? Nag-i-establish pa lang tayo ng function. Yung unang tanong, what is the horizontal deflection at C? So sige, ilagay na natin yon as letter A, the horizontal deflection at C. So ang gagawin natin class, mag-a-apply tayo ng unit load sa C, pero since ang tanong ay horizontal, malamang yung force na i-apply natin ay horizontal din. So ang symbol pala ay delta CX. Okay? So therefore, lagay ko siya as apply a unit horizontal force at C. So pag drawing natin, yung beam natin or sorry, yung frame natin, class, ganito ang kalalabasan. Drawing ko lang ulit siya mano-mano, class. So that is 6 meters, right? Tapos ito yung point A natin, ito yung point B, then ito yung point C. So by the way, yung dimension, familiar naman na tayo dito na ito ay 4 meters. Tapos, dito, 3 meters siya and 6 meters. Again, mag-a-apply ka ng horizontal force sa C kasi nga, yun yung gagawin. 1 ito. Ang assumption ko, class, pakanan siya. Okay, no? Pero bahala ka naman na kung gusto mo siyang gawing pakaliwa, wala namang problema doon. Now, pag kinompute natin, class, yung reaction dito, automatic, wala siyang vertical reaction, magkakaroon lang siya ng horizontal reaction na 1. At the same time, yung moment reaction niya ay counterclockwise. Ang moment arm kasi ng 1 ay 6 plus 3, 9 meter. So 1 plus 9, so 9. Diba? Ay sorry, 1 times 9 is 9. So this is 9 din. Okay? So ang gagawin nyo, ikakat mo itong beam natin considering AB. So, na-compute na natin yung reaction, no? So, i-establish mo ulit, class, yung small m function para sa AB. At the same time, i-establish mo rin yung small m function para sa BC. Okay? So, therefore, i-cut natin siya dito. Kung paano natin, class, in-establish yung moment function
due to real load, ganun din yung pag-establish ng moment function due to the virtual work, di ba? Kung kanina pinili natin na pababa, edi yun din ang piliin mo, class, okay? So for segment AB, lagay natin siya for segment AB, and that is ilan? From 0 to 6 siya, di ba? 0 to 6. So i-drawing mo lang siya. Sorry. Nandito siya. Tapos malamang kasama yung fixed ano natin. So ito yung point A. Ilagay natin class yung reaction na 1 at the same time yung 9. Okay? So kung kanina maalala nyo class na kapag nag-e-establish tayo ng moment function, nasabi ko sa inyo na itong big M, bahala ka kung gusto mo tong gawing clockwise or counterclockwise. Ngayon class, may restriction na dito. Okay? Ano yung restriction? Well, of course, ganito lang class. Kung inassume mo na yung pag-establish mo nitong big moment na counterclockwise siya dito class, dapat ngayon, i-assume mo din siya class na counterclockwise ngayon. Okay? So, ulitin ko, kung kanina inassume ko ito class, yung moment dito sa segment na to as counterclockwise, dapat ngayon i-assume mo ulit ito as counterclockwise. Dapat consistent ka sa pag-a-assume ng moment. So may freedom ka nga. Pwede mong piliin na clockwise or counterclockwise, pero kung ano na yung unang assumption mo, dapat consistent ka doon. Okay? So therefore, ilalagay ko na lang dito class as small m. Okay? Kaya ganito ang mangyayari. So, this is small m. Tapos, syempre, summation, moment at x equals 0 ulit. Clockwise moment equals counterclockwise. By the way, this is point x, di ba? And usually, ito yung x distance natin. So, kapag nag-moment ka, ang clockwise moment natin, isa lang class, yung 1, multiplied natin ng distance na x. Well, I am referring class to this 1 kilonewton, 1 unit load kasi kung titingnan nyo, considering point x clockwise siya. While the rest ay counterclockwise na, di ba? So that is equal to 9 plus the moment. So therefore, automatic yung small m natin class na gagamitin ay x minus 9. Ayan, meron na tayong small m para sa segment AB. On the other hand, yung segment BC, malamang kailangan din natin i-establish yung kanyang moment function using the virtual work, no? So, for segment BC, and again, that is from 0 to 5. So, therefore, drawing ulit tayo niyan. So, talagang tiyagaan dito, class eh. Tapos, lagay natin yung 1 dito. Eh, di ba, automatic, ito na yung point C natin. I-set natin to as point X din. Ilagay natin ito, X distance siya, di ba? Di ba dapat X distance to? And yung inclination class ng point natin o inclination nito ay copy na lang natin siya, no? Yung inclination niya ay 36.87 degrees. Sige, lagay mo as 36.87 degrees. So this time, ulitin ko kung ano yung assumed moment mo kanina class, ito siya, no? So yung assumed moment ko sa pag-establish nitong big M ay counterclockwise, so dapat yun din ang magiging assumed moment mo ngayon. Okay? So therefore, lagay mo ulit ito as small m na lang. So therefore ulit, ang gagawin mo dito, summation, moment at point x equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise moment. So this time, ang force kasi natin class ay horizontal siya sa pagkakataong ito. So dapat ang ating moment arm class ay ito na, 'di ba? Since horizontal ang 1, malamang ang kanyang moment arm ay x sine 36.87 degrees. Okay? So yun class na 1 na to ay magke-create ng clockwise moment with respect sa x. So automatic 1 tapos x sine 36.87. Okay? And that is equal to, wala naman ibang counterclockwise dito, m siya. And actually, pwede natin yung computein sine ng 36.87. Ang sagot natin ay 0.6. So therefore, pwede nating sabihin na yung small m natin
ay 0.6x. Ayan class, na-establish na natin yung mga moment function corresponding a virtual load of 1 here. Okay? So therefore, ready na tayo sa next step which is tabular. Okay? So ang gagawin natin dito, nakasulat na members. Kung ano lang yung table class doon sa Beam, yun din ang gagawin nyo ngayon. So members, dalawang segments lang naman pala. Tapos, yung big M, sulat natin siya as the big M. Then, sunod is yung small m. Then, after nung small m is, di ba, yung integral of mm dx. Tapos, yung EI niya. Yung EI, ang unit nito naka kilonewton meter squared siya. And lastly, nandito na yung final answer sa last column. Pasensya na, medyo matagal tong video na to. And this will be the integral of mm over EI dx. So by the way, lagay ko lang yung mga units dito. Ang unit nito ay kilonewton meter cube kasi deflection ang hinahanap natin. Well, dito, ang unit niya dito class ay naka-meter. So, sige. Kumpletuhin ko lang siya. Nandito tayo dito. Yung mga horizontal. Okay. So this time, isulat natin yung member AB class. Yung boundary niya ay 0 to 6. While yung BC, ang boundary niya ay 0 to 5. Tama ba? Yes. Okay. So yung A natin, 0 to 6 kasi 6 meters class yung length niya. While yung BC natin, since 5 meters siya, kaya 0 to 5. Okay? So isulat natin yung capital M niya. For AB, ito siya, 60x minus 300 minus 5x squared. Tama ba? Yes, tama to class. 60x minus 300 minus 5x squared. Sorry. While yung BC, mas simple yon, 24x lang ang isusulat mo. Okay? So, 24x. Next, yung small m function, yung nandito class sa applied unit load, yung small m natin ay x minus 9. So, therefore, sulat natin siya ngayon as x minus 9. No? So, sorry, x minus 9. On the other hand, sa segment BC, ito siya 0.6x. So, lagay natin as 0.6x. So, ang next step is integration class. Yung limits nandoon naman. So, halimbawa, una, for segment AB, so, yung capital M ay 60x minus 300 minus 5x squared. Okay? So, 5x squared. Ang small m ay x minus 9. Ang sagot doon is from 0 to 6 class. Okay? The final answer is 7,020. Siyempre, naka-kilonewton meter cube yan. On the other hand, for segment BC, that is 24x tapos 0.6x din. So, ang limit natin ay from 0 to 5 class. Okay? So, ang sagot natin ay 600 dito. Now, yung EI natin class, nakabigay naman, yung EI ng AB natin ay 150,000 kilonewton meter squared while that of BC is 200,000. Kaya ilalagay ko na lang as 150,000 and 200,000. And the last step is simple division, 7,020 divided by 150,000. Ang sagot natin ay 0.0468. Okay? So, naka-meter naman to. On the other hand, 600. Tapos, multiply lang natin ng divide mo lang ng 200,000. Ang sagot naman natin dito ay 0.003. Tama ba? Decimal natin, 0.003. So, therefore,
automatic class na yung deflection ng C horizontally, i-add mo na lang ito 0.0468 plus 0.003. Ang sagot ay 0.00498 meter. Or to finalize the deflection at C, horizontal ay 49.8 millimeters class, and tama yung assumed direction natin class na pupunta siyang kanan. Okay? So therefore, lagay na natin siya as rightward. Sige, i-box na natin to bilang pagkilala na ito na class yung correct answer. So, punta na tayo class sa next question. Yung next question lang naman is the vertical deflection at C. Well, of course, ang gagawin nyo lang class kung sa letter A, nag-apply tayo ng horizontal 1 sa C, this time mag-a-apply ka naman na ng vertical unit load sa C. So, bahala ka na lang kung pataas siya or pababa kasi nga, ang rule natin dito class is kung magkamali ka man ng assumption, ibig sabihin, magne-negative lang yan class sa final answer. Okay? So, sige. Simulan na natin to class na isolve ngayon. For letter B, the vertical deflection of C or delta CY. I-drawing ulit natin yung frame natin. So, our frame is yung itsura niya. Dapat hindi magbago. Wait lang. Ayan. Tapos, yung dimensions niya class, lagay din natin para hindi nakakalito, 4 meters, 6 meters, and 3 meters. Sa pagkakataong ito, ang ia-apply natin ay vertical force sa point C. Okay? So, yung label pala ng points, importante din yon. This is point A, this is point B, at the same time, this is point C. So, ilagay ko na yung unit load na 1. So, yung magiging, sorry no, yung magiging reactions naman dito, ito yung 1 at the same time, ang moment niya ay counterclockwise na 4. Tama ba? Yes, kasi 1 times 4 is 4. Okay? So, yung pagkat, katulad din class kanina, halimbawa, for point A, ito yung pipiliin natin. I mean, for segment AB, ayan. For segment BC, ito rin. Okay? So, sana walang nalilito dyan. And isa pa, 36.87 yung inclination ni BC. Sige, sulat din natin yon as 36.87 degrees. So, sulat ko, segment AB. Yung AB natin ay may distance na 0 to 6. Okay? So, halimbawa, ito na siya. Pasensya na. Ayan. Ito yung point A. Select natin tas point X. And again, dapat consistent ka sa ina-assume mong moment dyan simula pa lang. So kung counterclockwise siya sa simula, dapat dito counterclockwise din siya. Dapat class hanggang ngayon counterclockwise. So dapat maging maging loyal ka sa pinili mo. Kaya ang gagawin natin, lagay ulit natin dito sa point na to as counterclockwise siya. Okay? So this will be small m lang yan. And yung reaction sa A, do not forget na meron ditong 1 at the same time, moment reaction na 4. Kaya lang class, kung titingnan mo sa pagkakataong ito, yung 1 wala naman yung moment kasi directly magpapass yan class dito sa point X. Okay? So by the way, X distance to. So pag nag-summation, moment at X ka, equals 0, clockwise moment, equals counterclockwise, wala ka ditong makikitang clockwise moment, parehas counterclockwise. So, 0 equals m minus 4. Tama ba? Yes. Automatic, magiging m minus 4 siya. So, ang moment natin ay negative 4. Tama ba? M plus 4 pala to, sorry. Kasi, yung moment counterclockwise, ito ding 4 na reaction ay counterclockwise. So, by ilipat mo lang 4 sa kabila, magiging counterclockwise. On the other hand, for segment BC natin is from 0 to 5, 'di ba? So, drawing ulit natin 'yun, class. This time, pag ganito siya. Ayan. Tapos, lagay natin yung 1 unit load. Ito siya.
And ito yung x distance natin, no? Palaging yung slant A. Yung slant palagi class ang x distance. Then, yung inclination na 36.87. And again, yung assumption pa rin natin class dito sa point na to, yung moment natin na pang-establish palaging counterclockwise, no? So, katulad kanina, counterclockwise din ang ginamit ko. So, therefore, lagay ulit natin siya dito class as counterclockwise na small m. So, pag nag-establish ka dyan ng moment, summation, moment at x equals 0, clockwise moment equals counterclockwise moment. But since vertical na class, vertical na class yung force na nag-a-act dito, so ang magiging moment natin class, no, yung moment arm natin na i-consider is this horizontal component. And this is x cosine 36.87 degrees. Okay? So therefore, ang clockwise moment kasi natin class is itong 1 with the moment arm of that. So sulat ko lang siya as 1 x cosine 36.87 degrees, that is equal to the small m. So kapag kinompute natin yan class, 1 cosine 36.87, ang lalabas ay 0.8. And positive siya sa pagkakataong ito. M is equal to positive 0.8x. Okay? So na-establish na ulit natin yung dalawang moment functions class for this frame. So sige, i-copy lang natin ito. Ito yung table na kailangan natin. So, kopyahin mo lang naman to class. Tapos, ang papalitan lang naman natin dito is yung small m. 'Di ba? Ito lang naman ang mapapalitan. Itong EI saka yung capital M class, walang magbabago dyan. Okay? So, sige. Ito na siya class. I-erase ko lang class itong small m natin kasi automatic mababago na yan dahil iniba na natin yung location ng ating unit load. I mean yung position. From horizontal, naging vertical na siya. So ilagay mo lang for AB that is negative 4. So sige, sulat natin siya. Negative 4. While for BC is positive 0.8x. Okay? So nakalimutan ko palang i-erase din dito. So therefore, pag kinompute natin yun class ngayon, so halimbawa, the integral of, ito munang unang row, so 60x minus 300 minus 5x squared. So yung small m niya ay negative 4. Tapos ang kanyang limit ay from 0 to 6. Okay? So ang magiging sagot ay 4,320. Sulat natin yan, 4,320. On the other hand, dito naman, the integral of 24x tapos 0.8x. Ang kanyang limit ay from 0 to 5. Ang sagot ay 800. So, ang last step naman dito, class, is of course, is itong i-divide mo yung na-compute natin na integral ng kanyang EI. So, for 320, i-divide natin siya ng 150,000. Ang sagot natin ay 0.0288. Okay? 0.0288. Naka-meters pa yan, class. On the other hand, yung 800, i-divide mo ng 200,000. Ang lalabas naman ay 0.004. 0.004. So therefore, yung vertical deflection natin at C, kapag inad natin yan ay magiging, so erase ko lang muna to. So vertical deflection at C is simply equal to 0.0288, di ba? Plus 0.004. Ang sagot ay 0.0328 meter. Or kung gagawin natin to class na millimeters, automatic yung deflection sa C vertical ay 32.8 mm. Kaya lang class, since positive siya, ibig sabihin tama yung ating assumption na yung point C ay gagalaw pababa. So dapat ini-indicate din natin siya na downward. Okay? So ayan lang, downward siya. Next tayo for number 3 or letter C pala, sorry. What is the total deflection at C? So madali na rin lang naman computein class yung
deflection at C kasi meron na tayong horizontal and vertical. So actually, ang gagawin mo lang naman dito class ay Pythagorean theorem. Pero explain ko na rin naman yon kahit papano. So halimbawa, ito yung frame natin in its undeformed shape. So pag undeformed, ibig sabihin rigid siya. So ito yung A, ito yung B, ito yung C. However, since deformable nga lahat ng members, so gagalaw siya papunta dito. So itong pink class is the the deformed or the elastic curve of the of the frame. So yung frame pala class, meron din siyang elastic curve. Well, of course, kasi nga nade-deform siya. Okay? Tapos lagay natin siya dito. Okay? So yan yung magiging deformation niya. So tawagin ko to as CY. Tapos yung horizontal niya, ito siya. Ito yung ating delta CX at the same time, automatic ito din yung delta CY. Okay? So deflection pala small letter delta. Lagay natin delta CY. Ang concern naman natin dito class is talaga yung deflection, itong pula dito. So automatic, ayan yung ating delta C talaga. So kanina, na-compute na natin in letter A na yung delta CX ay 49.8 mm, sorry. And in letter B, yung delta CY natin ay 32.8 mm. So therefore, ang gagawin na lang natin dito is delta C. Sulat na lang natin siya. Delta C, hindi pala capital delta, small letter delta is equal to delta CX squared by Pythagorean theorem tapos delta CY squared. Sulat ko nga na by Pythagorean theorem. So parang ano lang to sa truss, 'di ba? Kung gusto mong mahanap yung total deflection ng joint, hanapin mo both the horizontal and vertical class. So therefore, delta C squared is equal to yung una, delta CX natin ay 49.8 squared. Sulat natin siya as 49.8 squared plus dito naman 32.8 squared. Okay? So 32.8 squared. So therefore, automatic class, ang delta C natin 49.8. Wala na tong direction syempre. Ang magiging final answer natin ay the square root of 59.6312 mm. Okay? 59.6312. So for last question, yung letter D, actually madali din lang naman yon kasi ang tinatanong lang naman sa letter D is what is the horizontal deflection at B. So yung point B natin is nandito siya class, therefore mag-a-apply ka lang naman ng horizontal force at B. Ganun lang naman yon. Kaya gawin na natin siya at isolve na natin class. So for letter D, deflection daw ng B horizontally lang. Okay? So drawing ulit natin yung ating frame. And our frame, ganito yung itsura niya. Parang ang pangit. Tapos, ito yung A, ito yung B, ito yung C. Lagay natin class yung mga dimensions. So, ito ay 6 meters. Tapos, ito ay, sorry, baliktad. So, ito ay 4 meters, 6 meters, and 3 meters. Now, ang concern natin is yung deflection sa B. So, ilalagay ko yung unit load class sa point B. Pero, tandaan nyo dito, pwede mo rin naman class isolve yung vertical deflection sa B. All you need to do is apply 1 here. Okay, no? So, bahala ka na kung anong diskarte mo dito class ng pag-solve ng horizontal or vertical, no? So, since horizontal, ganito. Pero pwede mo siyang isolve vertically naman basta sa, sorry, no? Medyo nabubulol ako. Ulitin ko lang yung sinabi ko. Ang tanong kasi dito class sa letter D, yung horizontal deflection lang. So, dun lang tayo tututok ngayon. Pero kung magtatanong ka, halimbawa, sir, pwede ba nating computein yung vertical deflection at D at B
yes, pwede mo class computein yung kanyang vertical deflection. Kaya lang, tutok muna ako doon sa question natin, horizontal deflection, nang matapos na itong problem natin. So by the way, reaction automatic 1 dito, tapos counterclockwise dito class na 6 kasi 1 times 6 yan. Okay? So consider natin kung paano ulit tayo nag-establish ng moment function. Pag AB, ito siya. Pag BC, ito siya. Okay? So, lagay natin considering segment AB. Yung AB natin that is from 0 to 6, 'di ba? Kasi 6 meters nga yung length niya. So, halimbawa, ito yung putol. Tapos, lagay natin yung reaction. This is 6. Tapos, ito yung 1 natin. And ito yung x distance na tinutukoy. Ito yung point A and ito yung point X. Again, counterclockwise ulit ang i-assume mo kasi yun naman talaga ang ginagamit natin sa simula pa lang. So, summation, moment at X equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise. So, ang clockwise moment natin, class, is itong 1 na vertical, horizontal force. Ang distance niya ay x, okay? The rest ay counterclockwise, so that is equal to 6 plus m. Tama ba? Yes. Counterclockwise din yun 6 plus m. So, therefore, ang ating moment is x minus 6. X minus 6. Ayan. So, lastly, yung segment BC, natin ay from 0 to 5, yung tagilid. And by the way, syempre, yung inclination, kailangan din natin yun i-copy, 36.87 degrees din siya, class. Sige, sulat natin siya dito as 36.87 degrees. So, ang pipiliin natin itong portion na to or itong segment. Sige. Pero, dito na yung point C, wala naman ng force na nag-a-act dyan. Again, counterclockwise ulit tayo dito. So, tama ba? Mali. Clockwise pa lang sinulat ko. Counterclockwise, nandito siya. M. Tapos, ito yung x distance, class. Then, ito yung triangle niya. This is 36.87. Wala namang force nang nag-a-act dito, class, no? Kung titingnan nyo, wala nang forces, class, na nag-a-act. Di syempre, ang mangyayari kapag nag-summation, moment ka ulit dito, at x equals 0, which is clockwise equals counterclockwise, automatic 0 equals m, or yung ating small m function din lang naman ay 0. Since na-establish na natin yung dalawang moment function due to the virtual work, well prepared na ulit tayo na mag-fill up, class, nitong table natin. Okay, so sige. Copy ko lang ito, class, para hindi na ako mapagod mag-drawing ulit. So, Control C. Tapos, lagay lang natin siya sa baba. Okay? So, nandito na siya. Tadan! Adjust lang onte. Tapos, yung ating capital M, hindi talaga yan nababago, di ba? Ang nababago lang nga naman is yung small m due to the virtual work. So, halimbawa, dito, automatic, magiging x minus 6 siya kasi yun na yung na-compute natin dito. Okay? On the other hand, sa segment BC, 0 siya, class. So, therefore, lagay mo lang siya as 0. Okay? 0. So, integrate natin using integration, class. Ang kalalabasan, the integral of 60x, no, minus 300, tapos minus 5x squared. So, ang limit ay from 0 to 6. Sorry, nakalimutan ko palang ilagay yung x minus 6. Okay? So, x minus 6. So, ayan. Pwede na natin siyang computein as 3,780. However, alam nyo naman dito kapag yung isa sa dalawang M class ay 0 na, so there is no need for us to integrate. Ilagay mo na lang yan as 0. Magpapakahirap ka pa. So, magiging 3,780 na lang divided by 150,000. Ang lalabas dito ay 0.0252. So, malamang dito rin ay 0 kasi 0 over 200,000 ay 0, class. So, therefore, ang magiging natin, final answer, the deflection at B horizontally is equal to 0.0252 meter, or
yung deflection ng B horizontally ay 25.2 millimeters, that is to the right, 'di ba? Kasi positive itong na-compute natin na sum, and yun na nga, yung assumption ko class ay pakanan siya. Okay? So therefore, i-box na natin to ngayon, and ito na class yung ating final answer. So, tadan! Tapos na tayo class. Well, of course, expect mo rin naman class na pakanan siya, kasi kung titingnan mo ito class, yung ating elastic curve nasaan na? Ito siya. O kumanan naman talaga yung B, di ba? So, yes, tama ito class. Now, isulat na natin yung final answer as summary ng ating solution. So, to summarize, para matapos na tayo dito sa problem na to, so summary, yung letter A, yung unang tanong class, is yung horizontal deflection at C. Nasaan yon? Horizontal deflection at C is 49.8 millimeter pakanan. Sige, sulat natin 49.8 mm right. Yung next question is yung vertical deflection at C. So, delta CY is equal to, that is 32.8 mm downward. Okay? Nakalimutan ko pala tong i-box. So, yan. Lagay natin as 32.8 mm to the or downward. Yung sa letter C class, ang tinatanong is the total deflection at C using Pythagorean theorem, 'di ba? Ang sagot diyan ay 59.6312 mm, okay? 59.6312 mm. And lastly, for letter D, yung deflection at B horizontally is 25.2 mm pakanan. So, ito na class ang ating final answer. So, I hope may natutunan kayo dito sa ating lecture video regarding nga sa virtual work method para sa frames. So, magbibigay pa ako ng dalawang examples. Yung pangalawa, medyo madali-dali ito, pero yung pangatlo, nag-level up yung difficulty niya. So if you want to learn more sa structural theory and other civil engineering subjects, please do not forget to subscribe to my channel. So i-end ko muna dito class yung ating discussion for this example number 6. Ito siya. So yun lang class, bye-bye and ingat kayo.